So what's up guys? Welcome to Mactin Vlog. So for today's video may napanood daw yung mga bata na na yung pupunuin ng bibig yung marshmallow, tapos yung pupunuin ng bibig yung marshmallow, tapos yung pupunuin ng bibig yung marshmallow, tapos magsasalita. So gusto daw nila gawin yun. At may naisip ako na hindi marshmallow yung gagawin namin, kundi pakita mo. Ayan. Popcorn. Sige, takpo mo. Popcorn. So iluluto ko pa guys. Pupunuin namin ng popcorn yung bibig nila. Tapos magsasabi ako ng kung anong tunog ng mga hayop, mga sasakyan, ganon. Tapos pag nasabi nila ng maayos, is ito ang premyo nila. Yan. Oo. So pag yung parusa naman sa hindi makakasagot ng maayos is ito lang. Ito. Ayan. Pulburon. So kita-its na lang guys, magluluto muna tayo. So bye bye. So what's up guys, ito na po, nakapag na po tayo ng popcorn. Wow! Tatlong ganto po siya, ito po yung isa sa may kasi hindi na muna kasi. So yung rules pala is paano, 3 rounds ulit? 3 rounds ulit. 3 rounds ulit katulad ng mga ang video namin. So 3 rounds, tapos 3 rounds. So una si Kaylee, sunod si Pau Pau, sunod si Aina, tapos sunod si Kim Jo. So yung rules is, diba, pupunuin ng ganito yung bibig, pupunuin ng ganito yung bibig nila. Tapos sasabihin ko, oh, anong tunog ng aso? Tapos magsabi nila, oink oink, oink oink, oink oink, oink oink. Mali yun. Mali. Kasi siyempre aso, diba? So kailangan masabi nila yun ng diretso. Gets nyo? Para panalo sila nito. Yan, ito. So unahin na natin si Kaylee. Let's go. So yun guys, ito na po ang first natin, si Kaylee. So kailangan masagot mo siya ha. Pupunuin yung bibig mo ng ganito ha. Tapos pag nasagot mo may premyo ka nun ha. So guys, pag di pala nila nasagot is ayun yung pakita mo yung ito lang yung hindi nila mapupunta sa nila yan. Yung tayo dyan? Pulburon. So okay, subukan mo na si Kaylee. Subo mo. Huwag mo ngunguya subo pa. Kamay mo na lang, kamay din. Huwag mo ngunguya sabi mo pagka puno na. Puno na? Di pa. Puno na? Wag mo tanggal. Wag mo tanggal. Dali na, tingin na doon sa camera. Anong tunog ng ibon? Ano tunog ng ibon? Anong tunog ng ibon? Langit na. So, mali na yun? Oh, sorry Kaylee, mali na po. So, ang tanggap mo ay ayan lang. So, kuha mo. Bawi ka next round ha. Aral mo yung mga tunog ha. Okay. So, next na po guys. So, ito na po ang next natin. Si pangalan mo? Pau Pau. So, alam mo na yung rules ha. Huwag mo kakainin ha. Okay. Subo na. Subo. Ang laki ng bibig ni Pau Pau. Subo mo, subo. Sige, punuin mo. Puno na? Puno na? Huwag mo nguya ha. Anong tunog ng tingnan mo doon ka sa camera. Anong tunog ng manok? Pakak. Wak. Pakak. Wak.
Pakok. Pakok. Ano? Pakok. Lakas mo. Pakok. Oink ba o oink ano? Kokok. Pakok. Kokok? Ano, tama? So, tama na yun kasi kokok. Kokok. So, anong gusto mo doon? Pili ka. Pili ka. Ah. So, pinili niya is donut. DIY donut. Yan. So, next na po. Yun guys, si A na naman po ang susunod. Alam mo na yung rules ha? So, buka ng bibig, subo na. Kamay mo na lang para malinis ang mga kamay mo. Yan. Oops. Okay, kain mo. Sabi mo pag puno na puno na? Okay. Hindi habang kinakain nila. Anong tunog ng aso? Aw, aw. Ano? Aw, aw. Lakas mo. Aw, aw. Aw. So, tama guys. So, medyo dadalian lang muna natin kasi round 1 pa lang naman eh. Sa round 2, round 3 yon. Tunog ng pipe. Paano tunog ng pipe? Anong gusto mo? DIY. Ayan. So, next na po. So, yun guys, si Kim Jo naman po. Ito na po yung pang-last sa round 1. So, alam mo na yung rules ha? Okay. So, subukan na natin si Kim Jo. The Giant. Ang laki ng ang daming laman yan. Hindi pa. Ginunguya. Hindi. Mukha mo lang nguya. Okay na? Anong tunog ng kambing? Kainin mo. Baka yun ah. Sino ba? Ano paano tunog? Ano? Ayos mo. Bahala ka, mapupunta sa'yo pulburon. Hindi habang kinakain Ano? nila. Wala. Wala yun. Ano? Hindi niya kaya. So, pulburon lang po kay Kim Jo. Hindi niya kaya kasi guys, round 2 na po. Si Kaylin naman. So, subukan na. Wala ko eh. Nakukuha kaya ni Kaylin. Kain. Oops. Kasi yung iba guys, popcorn. Yung iba diba? Marshmallow. So, ito popcorn. Kasi may nabili kaming popcorn kanina kaya naisip lang namin. So, ito na si Kaylin na po. Anong tunog ng pusa? Ano? Ngaw. Parang aso at pusa Ngaw. So, anong gusto mo? Ano gusto mo? Pili ka. Alin? Yung fast 8. Fast 8. So, ito pinili ni Kaylin. Yan. So, anong sasabihin mo? So, next na po. So, guys, si Pau po naman po ulit ang round 2. So, lagyan na natin ng bibig si Pau. Tuloyin mo ang bibig ni Pau. Ano? Okay na. Ayan na. Uy! Tingin sa camera. Anong tunog ng kalabaw? Tunog ng kalabaw? Hindi mo alam? Hindi ka alam yung kalabaw. Hindi ko na alam. So,
alam na. Ayan. So, okay. Guys, sinang nang naman po or si Aina sa round 2. So, pumili natin. Parang gusto kong hirapan sa'yo ng nang. Gusto mo tunog ng ano? Tunog ng langgam? So, ito. Anong tunog ng unggoy? Alala? So, last, pagbigyan natin si Aina, anong tunog ng unggoy? So, wala. Ano lang siya, pulburon. So, hindi niya naayos na ano, masabi. So, ayan lang nakatanggap mo, nang. Wow. So, next na po. Ayun guys, last na ulit ng round 2 is si, ano mo? Kimla. Emda. So, ano na po natin? Ito, madali-dali ito kay Kim Jo. Dadalian natin. Hindi, lagyan mo pa yan. Pakano na ito rin. Apakaduga eh. Oh, pwede pa. So, Kim Jo, anong tunog ng ahas? Oh, putas! Siningaan niyo ko. So, Kim Jo, anong tunog ng ahas? Ha? Yan. Hindi. Sa ilong lumalabas eh. Paano? So, wala guys. Pagbigay natin isa pa. So, wala. Pero so, wala na. Pulburon. So, yan. Pulburon. So, bawi ka na lang sa third round. Bye-bye. So, yun guys, pang third round na po si Kaylee ulit. So, yan na lang. So, babaguhin naman natin. Try naman natin yung mga sasakyan, gano'n. Yan. Natatawa ka. So, okay na. Oh, anong tunog ng motor? Pum. Ha? Pum. Pum. So, okay na po. Panalo na po siya. Pili. DIY chocolate. DIY donut yung napili. So, ayan. So, next na po. Pangalawa na po, si Pau Pau. So, subukan mo na. Try natin sa mga ano to sa mga sasakyan. Ano ba ito ng ano? Ano ba pwede sasakyan? Ano muna, hayop na lang. Kasi bira yung alam nila sasakyan eh. So, mga hayop na lang muna. Okay na? Pau Pau, anong tunog ng palaka? Akak. Ha? Akak. Wait, manok yun eh. Anong tunog ng palaka? Di alam? Ha? Ano? Up. Ano? Ano? Up. Ha? Up. Ano ba? So, wala. Hindi nasagot ni Pau Pau. Yan. Ito lang ang kanyang napalalunan. So, last na po si Pau Pau. Last na rounds na po ito. So, hindi ka na makakabawi. So, let's go. Si Aina na po. Subukan na natin. Ayan. Subo pa. Maluwag pa yung loob. Ayan. Aina. Anong tunog ng kalabaw? Ano? Ayusin mo. Ma. Ulit. So, tama guys. Papipiliin natin siya ng premyo.
Alin? Yung ano? Ano? Fast 8 na candies. So, last na po si Kim Jo. So yun, last na po si Kim Jo Tabanya. So, subukan na natin. Ayan na, naubos niyo yung popcorn na. Di pa, subukan mo. Meron pa sang uso, oh, ang haba. So, Kim Jo, anong tunog ng baboy? Ang Ha? Ano? ang Takol ng aso yun eh, ano? ang Pwede ba? So pwede daw. So, papiliin mo siya ng pupremyo niya. So yun guys, last na si Kim Jo. Picture muna guys. So yun guys, ayan, nag-enjoy yung mga bata, oh. Ayun na, mag-iingay na sila. So, yun guys, siguro gagawa pa tayo ng maraming video para sa kanila. Kasi sila nag-iisip ng sarili nilang sinasabi nila sa amin. So, yun, sorry pala kasi kung medyo medyo madilim guys, kasi may bagyo dito sa amin sa San Mateo Rizal. Alert level 4 kami. Sa mga taga San Mateo, syempre, ingat kayo lahat dyan. Keep safe, wala munang lalabas. So, sa mga nasa laylayan, so na po kayo, be ready po. So, pagdasal po natin na sana wag nang lumakas yung ulan, wag nang lumakas yung hangin, at wag na rin pong syempre, yung bumaha po, gano'n. So, dito na po namin tatapusin to. So, huwag nyo kalimutan like, share, comment, and subscribe. So, kita kits for the next vlog. Oh, peace. Bye-bye.